Masarap at mainit na pagsisimula ng Bagoong Festival 2025, unang bumida ang matinding cooking competition at taway-taway showcase sa Lingayen, Pangasinan. 13 kalahok mula sa iba't ibang panig ng probinsya ang nagpakitang gilas sa pagluluto, kung saan tampok ang bagoong bilang pangunahing sangkap. Kabilang sa mga sumali ay mga estudyante, professional chef, at masisipag na may bahay na may natatanging talento sa pagluluto. The Taway-Taway Food Showcase, of course, this is to showcase po iba-ibang klaseng dishes that we used bagoong. Para ho is more of appreciation and understanding and to give ideas to our community na hindi lang po tayo ang ating produkto ay pang pinakbet or sausawan lang sa inihaw or mga ibang ulam. Pero iba-iba hong rendition ng iba-ibang dishes para naman the more that you find ways to use the product, the more naman po syempre na maengganyo na bumili at matulungan din at masuportahan pa yung ating bagoong manufacturers. Mahirap ang naging trabaho ng mga hurado sa pagpili ng pinakamahusay na putahe, batay sa lasa, presentasyon, at originality. At sa huli, itinanghal na panalo ang Senior Tesoro College Incorporated. Pumapangalawa ang STC School of Culinary Arts. At pumapangatlo ang Binmalay Catholic School. Medyo naungusan sila ng konti ng mga participants. Pero ngayon, bumalik kami kasi gusto namin i-redeem na kahit sila yung pinakabata dito, kaya nilang manalo. Ito ang magandang sa taong-taong ginagawa ng bayan ng Lingayen. Bukod sa paligsahan sa pagluluto, tampok din ang Taway-Taway Showcase kung saan 6 na negosyo mula sa iba't ibang bayan ng Pangasinan ang nagpakita ng kanilang dekalidad na produkto. At ito pa lamang ang simula sa marami pang masarap at makabuluhang aktibidad na naghihintay bilang selebrasyon ng Lingayen Bagoong Festival 2025. Josh Castaño, Balitang Solid North,